few moments later. Ang among diri kauban ba nagsayaw-sayaw na pud sa siyang TikTok. Tanawon na pud na. Ulit-ulit pa niya ang tanawon ba. Unya diri mi nagkuyog-kuyog gayon. Ano taw na alam pud sa siyang TikTok. Lami gid ng paruhong nawon ba. Ako na yung ginagawa buang. Naniniwala ko TikTok ako nagugay. Liberahan na nga pa. Anak ko. Ako nagugay. Sa yung sabi ko kasi ka istorya gawin niya pa nagugay ako ka TikTok. Ako na yung gilibak sa video. Sa unya man mga langga kay siya na pud mag-TikTok. Gayon tanawon niya pud sa iyang sa iyang cellphone pag yun. Dili pa gid Dili kontento. ba ko makatulog mga langgaw sa tambal. Mga alas 3 na ko makatulog. Kumakain pa kape. Katulog man pa. Tanawon ako ni unya. I-text ko, di ka makatulog. Then isa ka. Pag-video ko, sabi eh. Isa man, ala na lang ang cellphone pre, may hindi, preview ka din. Di maging Ano nito? Wala ka. Isa man. Ay, diminaw ko. Gusto ko ng lalaki. yawal pagkarong di na kay Biguri ako sa sumbag na ta. Ano, isa man, mag-antos na lang sa gudsa karon ng pinamatuway ko Sara. Kapi tayo mga langga. From ng kasara ko, masunod niya. Piliya ka din. Ayaw mo da pag ano kay patalsikan mo diha. Talsikan mo. Ikaw, Biasa. Kabalan ko karon sa viral. Talsikan. Susa, Pag ilong diha kay talsikan ka unya. isa na siya. Tikla ba wa Oh, ka? ako lang. Mao dihay na kay TikTok pa more wa na jud kabalo sang viral kung unsang viral. Ano, siyempre ha, ikuan ko niya kanang pag makita po na ako si Premi Migaw na kanang online pa. Basta makadya pre. Pari nagmata pa. Nagkulkog na kadira. Alas 10 na ako makatulog. Parehas na pre. Wala man. Parehas na pre. Parehas na. Kanang sigap kayo kumata pre mga alauna mo sa iyo pa ni sa tuwa. Oo. Ay, mao man yung mga bata mga laga na ako masaka sa taas mga alam pa na kumabay ko ako patawag na ako si kung sa ako hindi na ako mag-ano sino ka ang sayo palungan ako sa suba palungan ako sa suba wala na tingala sa dagan sa taas palong yan Ni Ana gudong isa. Siya nga katulog na din na kayo mag-ready. Diri kay siya mo duty na lang ako baka sigap ang mata. Alas 8 pa pre. ibig sabihin mo nawag ako pa na lang ito pa ka o tulog na da nagdi mo lang ka na oo O sige na. Wag ko katulog O sige na, okay na matulog na ko to na sige tanong. Tanong ka mo itong may nagdito ko sa camera pre. Hi. ito mga pagkain namin dito guys kaya tumataba ako kasi itong kinakain ko Ito at ito guys oh diba so si Primary pumakayat na ako hindi pa rin ewan ko ano na lang gagawin ko sa sarili ko para pumayat mag-frozen daw ayaw daw masaba kay madunggan ka yawa magiging ka Anya yan, gisok mo. Dawaya na bra magbunga rin ba pre nga wala nang ngipon diri yung mga langga ah. Kaya sila nabuwag mo na rin duwa. Ay na. Katulog. Sa ni may sawa oh, may sawa. Pinukaan. Kuan man na siya pre. Sawa mo sa number na to. Karon na may nakita mga langga so kanyang landing ni. Pero siya magdutdut mo. TikTok mo na likod na. TikTok pa mo. Daw abnormal no lahi man sa mga buang siguro ning babae ni ba. So ayan guys. See you. Hayo nga ba lang Magchismis na anay diri ba. Bye. A few moments later. Video man ang imala ka. Asa man eh? Tingnan yung ginagawa ng kumpare namin. Nababaliw na talaga to sa TikTok.
Ganyan na siya. Tingnan niyo ang dasal. Una. Sabi ko paano? Guys, uwi na kami ni Mary. Pre, wala pa man mo ako. Kami.